3, 2, 1. Amore ka man ingay. At dalahin na data, dalahin na. Inya tilahi na. Hala nga Pilipino dataw. Inya. Hapog. Apaya. Sakam. Ay, animal ka. Angkal. Angkal til-til ti baboy win numano. Kasi Apaya. kapato. Apaya. Ang pambanog ka lang, hamong lang ka matiliw. Apaya ka raw. Sumirok dito. Ang kaslap lais mo tas. Kaslap lais. Kasi naputan ti price. Long nose. Good evening, Uncle. Ay, katantay dito ang Bakit kal. nagasta siya man? Na! Ay, naapo. Kaya ko rin ka man ingay. Dati Agad tinakaw. danaw. Ay, sipok ka ta kamaisan. May kasana may kagad. Ako din na niyo. Oh. Hindi ate balik. Lalalala. Animal ka, bunong tay tanay, dabunong na. Animal ka, kas na nalubon nga pamada. Oh, wow. Mag-magic ka lang. Inanagan niyo, Uncle. Ipeng, apay na anak tanaga mo, ipeng. Oh, Pilipin. Siyak ni Suling. Shakmat ni antikal nga ingin. Apay tantikal. Anti nga kaukukal. 1, 2, 1, 2, 3, go! Bagong Pilipinas, bagong mukha. Oh, salita. everybody, Kaibigan, kaibigan. Amo na karunan at ako na bayan. Narinig mo pa ilang tirit, nak, nak, nak. Lakay nga pultak. Pagkali tayo kitang nga tayo. Uri na yung masukat ako. Nakasuper saya na rin. Apo, dati ti kong kunada suli nga uli lang lubos. Apay ya. Walang nagpalaki. Basi ka lang kaya ako nakaingin. Huwag ate hula ka. Hula. Pinasan, ati nga duwindi nga eh. Di kini ko ah. Abe, ikan amo. Kastanan. Kasta nakita ka ito yung bunto na. Kasta natanan ko lang, agwapo ka ng kasta. Kasi, Ako'y nagsuglo mo dati, walo nga po. Ako'y sisimpo ka mo. hindi nagkakangod na ni tatay ko agad pamadang. Mabalit pa nag-aango. Mabalit pa nag-aango ko. Agak lakasa. Ang Pilipin, manutawang mau. Manong mo ng kal? 50. Hoy, 50 taon! Nasapa pa nakaluktot mo ah. Pangluluko din ako eh. Mano nga talaga tawang mau? Taglas to, mapuran balay na. Manutawan niyaw. Watem di kararwati akong mga pimusay kanipin. Watem di kararwa dato'y tapming alakay, pultakpay. Nakalasok. At ang trabaho ni Manong Ipeng. Tulong mo dati na iguyot pa sulit. Nagado nga may guyot pa dati pa factory tipik. Man, hindi trabaho yung kal. Awang sadot. At ang asawa ni Manong Ipeng. Ay, balo ay. Balo kayo. Balo. Baro. 50 nga talagan. Apay naglabas mo ni tatay ko ti 50 ng mga kastoy itsura na. Baro ka no isura. Apay awan ti asawa yung kayo nag-asawa. Haan pulaos. Baro nga talaga winupalaw. Muti mga kanya. Awan mga Awan ting mga yakin Haan niya. kaya ka. Nagswerte ka, kaya na kami nga maasawa ni Suleng. Nagswerte ka no siya ti maasawang. Abaya. Hang kapag taltalunag. Wow. Hang kapag gininawag Wow. walay. Hang kapag lablabaon. Wow, manag. Gunlas nga mong aramidaw. Inya. Hang kamangmangan. Ayun ah. Rusyak mo ti mausawa mga kalipeng. Ay. Ay na, si Kanto ti model iti Suling Funeral Home. Wow! Ilungon ka mo. Ayan, natanggal, igawang di ima. Wow. Pagpakas tita ni matrasan ka gagawin. Nagadungan. Sagsagadaan mo ti askaw mo. Nagtangkan ima na. Kapo dato ni iturudor na kinyak. Nasa niit mo't at natangkal.
Nag-iimar mo. Ne, nagluto kayo ni Nayan dita sir, pumulting kayo ani, nag-iimar nagkakaubong dagiti ramay na. Ang malilipatan magkuko. Nagkuko kanina dungdung rito. Datoy ng kala. At kansyong kami ni Ingeng. Wow. Ti Ilocano Song. Mangag na kamay. Wan. At kansyong kami ni Ingeng ti Ilocano Song. Nuin niya, aramidam kinyana. Wow. Nuin iggamang kaulog. Iggamang maddi ulo na kasdyan. Well, no, kinul- Pinatultulang ka, patultulang Eh, ka. padaso, gata ka kinabakting ko wala ka, ibala ka palsi eh. Nuin ang ka, unglamad. Nuin iggamang kaway. Nabiyak ka pa eh. Sige. Kasi yan yung igkaman na dataulom, igana mo yung ulog. Kasi manipot ulong, agpap pababa, agpap pababa. Kasi manipot ulong, agpap pababa, agpap pababa. Kaya naman. Maya nga karuban iping nagpadigaw. Dati ng Pilipin, isala na, dito ko ni among tagbalsay. Among tigsala ti balsay. Win amuna kasi ano nga tagsala ti sakang balsay. Sige, gamang sikat ni Suleng. Tuwa. Dala! Makaigam sikat ni Malasang eh! Tuwa. Siyamot, uncle. Di ka ni tumurong ka siya. Siyamot, di titanggal. Ay! Magkatatangal! Iti ka rin Ay, tanggal. wait, tanong masarapan ka nung may tugman dito. Na kami naman nagdumog ka to'y malsok di barugong na. Ay, isong ikam ti angklana. Tingala, ikam kalsuna kasta. Ang ibibatan, ituyak. Wow. Noon na irutan, ibagam Wow. Apay, ang kagtagtaga rin, malasim mo na lumitong ka. Ala, iti ka ni. Dito, gumsikat suling Sus! Duwa, kasta. Naglawan apo iti. Sumirok kayo. Sumirok kayo ngayon. Ikaw siraw. Diamond t-ship na rin. Okay. Pansaw! Pasok. Ay, kamu kiningay. Sakmat. No ni Suleng kat sikat tinigaman na si kamot dito. Wow! Wow, ay na ang kamadanagan. Duwa, kasta. Duwa. Ali, Sige, kambalang. Basta. Ang kamadalagan, ang pari-pari ka. Manang Pari-pari. Ay, ang kamadalagan, ang kang pari-pari. May sakamaw lang ako 20. kasta. Ali, apot ko lang. Kapot ka, tanong ka na. Ay, napo! Blablas dati lang kaya. Baka madamdaman o gawin ka, igutat mo yung balayaw. Maday! Agay. Ako yan. Nagigamang tengod siya dito yung mat. An atin nila, tikalang. Animal ka, walwalo lang karutin, mauro man na, hindi makaas. Alay, napahanap na pa siya. Hindi bakla. Napahanap na pa siya. Hindi bakla. Napahanap na pa siya. Muna na. Ay, ang ipin, tumarot ka dito'y. Ipin na at tugaw ka. Tugaw. Mayat nagkalti ko, barukaw. Ina, uray lang kalinduusan si ka. Ang kalipin ko ka. Dito. Sit. Okay, pleaded. Kapay aso. Okay. Dito yung ang kaliping nataro sa mga tatay. Tugaw kamot sulain. Sige. Isusi na. Ay, natoy. Itulbot di. Ay, oo. Natapon nil cutter mo. Nil cutter. At anil cutter na nga, di mo makay ko po. Ito yun. Inigamak ulo. Awan signal dito. Inigamak ulo. Loading. Narigat signal na talaga ito yung Restart naman. Tut. Inigamak ulo. Ang kaligala kami lalas 11. Inigamak ulo. Ay, dundo. Inigamak ulo. Ulaw ang api space. Kasta, ako rin kami pinadagsin mo parang disunat at akulak mo ah. Ikaw nang kami nata. Kasta mo data.
Siguro no labam data kas la pinapaitan di paglaba. Napait niya. Hinigamak ulo. Ulo. Ingel-ngel. Hinigamak ulo. Ulo. Ay! Kayang kamal. Punana di kansyon angkel hinigamak ulo. Apay nga tapan namut tampengal. Tinantong na. Sapay ulukan na. Hinigamak ulo. Oh, ulo. Ulo. Na! Ay na ba? Bayina. Magalayo mo! Hinigamak ulo. Ay, magalayo na! Bayina. Hinigamak ulo. Nadayo ka pa. Hinigamak ulo. Magisuro ka mo sulay. Nikas kasi ko di imana. Sab ada problema yung kanya kadua. Uncle, puti ka man, basta kabula lang tayo. Hinya di ba pati ulaw? Ulukan na ka, di bagbagi na. Hinya di ba pati ulo ni Uncle? Hinya di ba pati ulaw? Nahina 50 anyos ka, nagsasangat o rumugmong, di ka pa mo parte bagbagi. Hindi kayo muging. Hinigamak muging. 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 Muging, muging, muging. Hinigamak muging. Muging ang atimpla! Ay baba, bahina. Hinigamak muging. Ay Nakakati naman tiyo, sumunod na langgas mo. Pagay-aya mo mo, di kabil ng kabil sa katawa. Hinigamak muging. May isa ka mo't sulay! Makalunod ka. Ang bay-bay ka man. Ang bay-bay ka. Mati, makapirti sa lunat dati amo. Makaali bes. Yan di ba matigmugay? No. Agong. Agong, dito tayo agong. Pinagbandagong na ng girl. Uy, Magbagay di rupa na. Mas lasipit tiluro si kani. Hinigamak agong. Agong, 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 agong. Ah, Agong uray ka suling. Nagangsag. mismo ka tayo, mismo ka. Napang ka nagpawi-aw niya. Punasan, punasan. Ang to'y tapunasak. Ay na, nagangsag mo. Nagangsag Brother, mo. brother tapunasak. Punasan mo. Oh, mabalinan. Apay nga lumitan mo. Nay, na. Apay niya, magtatadakulak mo, nay. Apay bronsa mo. Kinawal mo sa amin itakay. Ito tayo ako. Hinigamak agong. Agong haka. Animal ka! Bagay aya mo mal! Tulungan lang. Hinigamak agong. Ada amak ko. Narigat ti matibab. Agong makadugdugong siya lang na. Hinigamak agong. Ay na po. Pagdakilakit amak ko dito yung alakaya. Agong kuna. Ay agay yung kapay. Hinigamak agong. Animal ka mong nagtatangkan na kita dakulap na pa mong isip pangol kanyak. Turpi ka sulay. Maglaki din tanga di sing-sing na may tupa. Ini ti ba pati agong. Amo mo siguro natidog kinyam tataw. Angkaw, ini ti ba pati agong mau. Kilig. Oh, Kini doy, pinagpala ah. Ay, titibay. Kapat! Ageng-geng ka na! Naiso kinabati mo, sumati, kinadaktal ka timid mo. Hoy, ta cellphone na niya, ta cellphone. Ay, Hinigamak timid. timid. Timid best. Ganun. Basta. Ikaw, mga tipang ah. Ayusin magaling. Hinigamak timid. Basta. Ay Mababain na. Inigamak timid. Basta. ay agay yung kapay. Inigamak timid. Ay mababay. Ano naman yung kutilaw na di man na natangkol. Sunod umisukin niya kasla sipat. Pamunto magamit iduron suling. Apay gamit nakaslaka, magamit nakalputan nga lawlawa. Hindi di ba pati timid? Tungag. dito lang tungag. Makabagkulak ako. Ay, Hinigamak tungag. Ay, apo. Mabigat pa ito dumamong ko. Oh, basta. taka lang.
Oh, sige lang, irutam lang ka. Ay, padasal! Irutam! Ay, pitugang katawa, ukra ka ang kalauong. Saan? Inigamak tengah ay mababainan. Inigamak tengah ay mababainan. Inigamak tengah ko na na. O, Ay basta. ayaw ka. Ay, ko, animal ka. Patangkan na wajib man sika. Anak kaya May ulang. Ah, dami Ay, yan. dati babati tengah. Nadatoy. Baruko. Barukong, Oh, tumagal ka. tumagal tayo garo doon. Barukong. Nay, ang kalibeng nadanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. Agpili ka. Pinya kaya mo, petroleum jelly with tire black. Kanawan kan ni guys. Kanawan. Oh, dito. Siripong, may pasiripong. Oh, tanawan mo tatanong kang alugi. Hey! O pangaguyod dato. Betul guys, dumakil di mata ko na nun. Wala na. Sige. Ang kangalugi dito yun ah. Uncle Lipeng, kasi noon niya tinarami ko tabaro kung may sumot na rami din baro kong nakas jay. Dito yan. Inigamak baro ko. Oh, yasan. Ay maba. Ay! Inigamak baro ko. Oh, pagkalan. Ay mababainan. Mas nagpus-pus-pus din yung gas dyan. Inigamak baro ko. Ay ada yung kapay Dua. Oh, yung. Sige ah. Inigamak baro ko. Yug-yug ang Ay mababainan. Damay. Inya ti babati barukong. Ay, Kinaot baro ko. Kau to. pautong ha. Basta. Ay mababainan. Damay. Kinuldipot mo ngay. Pwede nang dimuhay ko. Ay mababainan. Inakrosak baro ko. Ay adayo ka. Ay adag. Inuwak Barukong. Ungo. Data, makaungo ka barukong. Almadam ingin mabagsul ka. Inungwak barukong. Ungo kasta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Limito. Turi lang ruasit. Gunggo lang tao. Titayong. Oh, dito'y tayo. Tataytan na. Ay, sus. Kapay niya dati nagbukol nga dataw. Plus Ay, plus light. Kung nagpababa, di goiter mo. Dito tayong. Ting na. Namang diangan ang kala duwa kayo. Hangka madanakan taparehas kayo nga ukulan bakla ni ingay. Wan, sige. Sige gaman. Sige. Ay, dahil ito yapok mo. Dahil data, talo baka magwanta nga na lang. Basta, layat pay lang layat pay lang. Inigaman tengah ay di makatengah. Ali, agad na teras. Inigaman tengah ay di makatengah. Inigaman tengah kumina ay iwan amoy kadwa. Inigaman tengah Ay, di makatalo. Inigaman tengah Ay, di makatalo. Hindi ka magtinga. Ay, di makatalo. Hindi ka magtinga. Amo ka tiba mo tagkabibaw, animal ka. iso Ay, tanay ayat. Hindi ka magtinga. ay nagkakatilakas. Ay, limtugon. Nakabaso lang konsuling. Apa yan? Limtag. Ako rin kainin kita nagrugrugan. Hindi mo takulap na nagrugay. Nalasuling na yung angkol, lubigat nagtubar ka amok sisilin Talumpos dati limtag, malasag. Tay kalugdakan. Nagkakamsumot natin lakay. Tayo na yan, palakpakan tayo man ni Uncle Iping, tamay isang nga nagsunang ng
sa pinay tatangarapi eh. Ayan, konting katahimikan lang po pamadayaw kinang kaliping tay tulog men. Dagiti mangayat apo nga makipagtulod, ijay kayo laeng likod. Ayan, sakbay tayo nga lipas yung angkol. Aghay ka man pa di YouTube video tayo, tamapalabas ti manong aldaw ada di kanton YouTube. Ayan, tatangkal, itulog ka kan. Well, May iliw ka man tinya may angkal. Pagpataginap ka lang Wen, nang pagpapakita tama nang puputong kami. Lalo ang papaangot, ang mumitango mo. Wen, ano maango minto gisirok ti kay mito, datapayot mo ang mo mintulaktan at dakan. Kanyang kal, at damot mi jas, ulos, ngay pabalon mi, tano di kang aglam min di biyahe. Adamat ti kwarta na bulsam, tayong bagla pamasahin ka dumanong kini San Pedro. Wen, gatsapay lang kumang kaliping, tanasaya at ipakay karya. Tayo. Awat ito maltalyawan. Tapos, lisyan nyo ubeng, tadakos nga may saging. Nene natin may saging na dato yung surong na. Lisyan nyo! Wala yung mga nato ni parang kay Tanod. Alay, padalanan na kayong karaw. Tayo, itulog tayo. Gibar mo dati, dugtog na dati lang kayan na may bumpaw. Bakti dito ka pataliko. Naina nagalas na bumpon pa atras. Tayo. Kaya mo na awan naragsakan na sila. Awan naragsakan na yun. Itulog ka kan Uncle Ito yun, alay, iyusok yun. Uy, narigat na siguro. Narigat na siguro pinag-spirit di sa akin Narigat ka danda. Ayan, danda na naman yung person niningin ang sumli kami bahapo damdama. Makay bahapo ko awin. Makay bahapo awin apo, tatipay, tisuling daos pan, kada kayo tatangarabi, kas la halo-halo. Umununog umimimas, Lumabrabi!